Our Lloyd Cadena. Kilala din siya sa tawag na Queen Elsie sa YouTube world. Isang mapagmahal na anak at kinikilalang haligi ng YouTube dito sa Pilipinas. At dahil sa nangyari kay Lloyd, nagbigay ng mga mensahe ang kanyang mga kaibigan at isa na dito ang kilalang si McCoy Dubs. Ang sabi ni McCoy Dubs, gagawa pa sana tayo ng collab Mamu naman Arriba Literanista and El Cielo. Ito ay base sa kanyang Twitter account. Ganun din, nagbigay din ang tambalang Jamil at ang sabi nila, RIP Moms LC, ikaw at ikaw ang pinaka-inspirasyon sa lahat sa aming YouTuber dito sa Pilipinas. Humingi din sila ng tulong na patuloy suportahan ang nanay ni Lloyd. At si Lloyd din ay kilala bilang isang very supportive na kaibigan sa mga small YouTuber na malalapit sa kanya. Isa rin siyang kilala sa patuloy na gumagawa ng mga original content sa kanyang YouTube na patuloy na nagbibigay ng saya sa atin. Rin sa nagbigay ng mensahe sa kanya ang kilalang si Alex Gonzaga na nakakolab din ni Lloyd nung mga nakaraang vlogging nila. At ang sabi ni Alex Gonzaga, nakakabigla, parang di totoo. Rest in peace Lloyd Cadena, sa saglit natin pagsama sa vlog, I witness how your mere presence can bring joy and sunshine sa mga tao. Ayan, very inspiring talaga si Lloyd dahil siya ay really down to earth na YouTuber. At sa nangyari, nagbigay din ng mensahe sa kanyang Twitter account si Andy Eigenman at talagang pinahatid niya ang kanyang nararamdaman sa kanyang Twitter account. Ang sabi niya, rest in peace and love Lloyd Cadena. Thank you for all the laughters. Ganun din, nagbigay din sa kanyang Twitter account ng mensahe para kay Lloyd ang kanyang kilalang malapit na kaibigan na si Michelle D. Ang sabi niya, Lloyd Cadena is here when Michelle D had no one. Ganun din si Bianca Gonzalez na ang sabi niya is I only met him and would see him at events but he was always so gracious and his joy would radiate. Talagang nakakatuwa at maraming natutuwa sa mga ginawa ni Lloyd sa kanilang buhay. Siyempre, si Vice Ganda, nagpaabot din niya ng kanyang pakikiramay na mensahe sa pamilya ni Lloyd Cadena sa nangyari sa kanya. Ang sabi ni Vice Ganda, nakakalungkot na di ko naaabot sa iyo yung simpleng hiling mo sa akin dahil sa pandemya. Sana nakagawa ako ng paraan. Sorry Lloyd, salamat sa pagmamahal mo. Mahal din kita, mahal namin ikaw. Ganon din, nagbigay din ng mensahe ang kilalang YouTuber din sa kasalukuyan na si Mimi Yu. Ang sabi ni Mimi Yu sa kanyang Twitter account, rest in peace, Queen LC. Thank you for being a blessing to many people. Sobrang rami mong natouch ng tao. May your legacy inspire more people to do good. So maraming salamat, Lloyd Cadena, Queen LC. You're really in our hearts forever.